Okay, balik po tayo. 0948-424-1345 from Lucille of Palawan. Ano po ba ang magandang gawin para sa may sakit na arthritis sa mga edad na 55 years old and above? At ano po ba ang mga pagkain na dapat iwasan? Doc, it's all yours. Yes, arthritis. Ano sabihin ng arthritis? It came from the two words arthro, which is joint, and then itis, which is inflammation. Lahat naman ng itis is inflammation and that means may sakit. Correct. Kanya doon maraming kondisyon na andulo, itis. Tonsillitis, appendicitis, pneumonitis, ayan. Tama po yan. So we're talking about arthritis. Yung po mga joints. Ibig sabihin may joints po tayo dito. Ano po? And one example po, we can talk a lot of joints. Could be the joints of the fingers. Kaya sino po mga viewers natin dyan na kapag sinasara ang kamay hindi maisara o kaya po pag bubuksan hindi mabuksan o kaya tumutunog. Yung tinatawag natin ng mga trigger points po dyan, mga ganyan. Pag hindi kaya mag-close open, ang advice ko po dyan ay, siyempre po, with the food to follow later, ang advice ko po dyan, you just have to do close open. Pero baka naman, exercise of opo, baka sabihin naman nila, baka umuurong ng tumatanda ng paurong kasi nagko-close open na sila. Alam mo rin kung bakit kung minsan, namamaga itong mga joints nila dito na pupuno ng calcium because there is too much calcium floating in the body na hindi na-absorb sa buto. Kanya lang, ang isang bagay din na kailangan natin tingnan, kung nandyan na yan, wala ka nang magagawa at nandyan na. One of the items na sinasabi nila na gawin yan, for the repair of the pads or the discs between the joints and to reduce the inflammation there, is to take a lot of collagen. Either the type 1 and then for the pads, the type 2. Kasi dalawang klaseng collagen ang kailangan ng katawan eh. Type 1 and type 2. Yung sa type 2, yung undenatured type of collagen. And then for the type 1, is the ordinary collagen na makukuha mo from foods like paa ng manok. You know, from chicken feet. Maraming natural collagen yan, which is healthy for your joints and for your pads as well as your tendons. Kasi kung minsan ang sakit sa katawan, not necessarily coming from the joints, but coming from the tendons that allopathic medicine does not pay any attention to. Kaya pagpunta kayo ng Chinese restaurant, meron silang binibentang litid. Yung beef tendon na beef tinatawag. tendon, o kaya yung ganyan. Bakit nila kinakain yung chicken feet? Kasi inuot-ut yan talaga kasi nandun yung mga tendons. Ganito kasi po yan eh. Pag kayo may gustong gawang bahay at meron kayong lumang bahay, sisirain nyo yung lumang bahay na yan at gagawa ng bago. Para makatipid kaysa sa bumili ka ng bagong materyales, isa-salvage mo yung mga nasira doon. Ang mahalaga is, pwede pala. Pwede pala. So, ibig sabihin, pag ito po ay bin-breakdown ninyo at tinayo ninyo, gaganda ngayon ang struktura nyo. Katulad po sabi ninyo, you take the tendon from a food and it will create tendons po sa inyong mga kasukasuan. So, ang advice po dyan, you have to eat wisely. Hindi po dahil ng pagkain lang pampalipas ng gutom, but you need to eat whatever is necessary para lumakas tayo. Madalas ginagawa natin pagka-litid ng baka o bawit, tinatapon natin. Kinukuha lang yung laman. Kinukuha lang yung laman. Mali yun. Di ba, Brother Vic? Ayan mo, ang Chinese cuisine, ginagamit lahat. Napakasarap yun because katulad na halimbawa, yung sinasabi na yung Buddha jump over the fence, no? So, kind of soup yun. Isang soup, ano? Yun siguro mga mahigit na, mga 10 klaseng Ricardo. Pero one of them, most important, is the tendon. Nandun. Nandyan. Ayun. Ayun pala nalaman yan. From 0930-214-4136 from Ching Hamora. Again from Palawan, magandang umaga po. Ano ang magandang gamot sa balakang na namamanhid? Again, we are back to disc renewal and tendon renewal. Ganon din, yung kumain ka ng maraming litid, o kaya galing sa manok, yung paa ng manok, pwede mong kainin yung maraming collagen yun. Kasi ang nakikita nila dito, but alam mo, hindi instant healing ito ha? One of the difficult things to renew is a tendon or a disc. It takes time. Konting tiyaga lang. It may take you as much as 60 to 90 days. But many times, ang nangyayari, pagka medyo nawawala na yung inflammation, is the relief of the pain. Kasi dalawang bagay yan yung sakit at saka yung renewal. Yun ang dalawang kailangan mong tingnan. Hindi lang isang pwede mong asikasuhin. Kailangan asikasuhin mo yung dalawa. Kung hindi mawawala yung pinagmulan ng sakit at saka pamamaga.
Tama yun. Yung inflammation, sinasabi niya namamanhid, kasabay na rin ang pain, hindi ginagalaw, dahil hindi ginagalaw, lalo namamanhid. And all because of yung circulation niya, nagda-dam up, kaya naiwanan dito. Ang isang rason po, di ba, earlier we were discussing, bakit ang pintuan nagkaroon ng kalawang, it took time. Ganun din sa mga balakang natin. So for the caller na nagsabi po, kailangan po ginagalaw-galaw niyo palagi ang katawan ninyo. One example, kung meron na kayong sakit sa balakang, ang advice ko po, kung nakaupo kayo dyan ngayon, hold on to the chair, whether dito po sa gilid o dito sa gitna po ng tuhod, at you just rock your body forward, backward. At tama rin kayo na it will not happen overnight. Pero it's a good start para po mabuksan na ang balakang ninyo. One good advantage, kapag nagagalaw yung ball and socket joint ng ating bewang, lahat ng circulation po diyan umiikot, lahat ng tendon nahahatak, lahat po ng mga soft tissue sa loob, gumaganda ang circulation. Halimbawa po, anong organ meron tayo dito? You have the colon. Kaya pag palagi niyo pong ginagawa itong exercise na ito na rocking left and forward, backward, left and right, gumaganda po ang galaw ng bituka. Yung po mga tabi-tabi po sa kumakain, yung po yung mga palagi nagkakaroon ng constipation, o kaya po yung tinatawag na ututin, na po palagi po ang flatulence gases accumulation. Pag ginawa niyo po ito, napipiga po yung ating bituka para maganda ang propulsion, maganda yung peristalsis. So isang advantage po dyan is the colon. The other one would have to be the ovarium mattress. So yung mga pasyente po na nasa dysmenorrheal stage po, o kaya po mga menopausal stage, kailangan po ginagalaw yan para napipiga yung estrogen na natitira pa sa ovary uterus po niyan. Sa mga kalalakihan naman, yung prostate. Pag gusto niyo po maganda po ang circulation sa prostata natin, kasi po pag tumatanda na, we're not as sexually active as we were 5-10 years ago. Kaya po dapat po ginagalaw din po yan with a simple exercise as this. Or kanina po pinag-usapan namin, simple walking will do. Kasi the simple ball and socket movements of your joints will enhance circulation po to the pelvic organs at tayo po yung babata. Ang matanda po, pag nakita nyo naglalakad, kukuba-kuba po at uugod-ugod. Ang matanda, listo. Kaya ganun po gagawin ninyo, palistuhin po yung bewang ninyo para hindi namamaga, nawawala ang sakit at tayo yung babata. Ayun. Kasi isa pang problema diyan kanya, kung minsan masakit ang ating mga lumbar areas o kaya yung ating likod, nagkakaroon ng tulo ng calcium, nagkakaroon ng spondylosis. Yung spondylosis kasi na tinatanong din talaga sa atin dito ng 0915-853-7861, mayroon daw siyang lumbar spondylosis po ako, L345. That means that's the lower back. That's also a question that is susceptible, or an issue that is susceptible to exercise na kailangan dyan. At kailangan din dyan makita mo, bakit tumutulo at nagkakaroon ng spur? Yun ang spondylosis ang iyong L345, yung lower back. That to me is partly a problem of too much calcium intake, kanya tumutulo yan. In other words, hindi na-absorb ng buto yung calcium na iyong kinakain. And this is why calcium supplementation to me is one of the most controversial things. And allopathic medicine, for some reason, ang kanila sinasabi, you should take 1,200 milligrams of calcium a day, which I think is very, very inaccurate. And it is based on a misunderstanding of how the body can absorb calcium. First of all, you cannot absorb calcium unless you have at least 2 other minerals that accompany it. And that is magnesium and selenium and zinc. Tatlo nga yan Kung wala nun, hindi kaya ng katawan absorbuhin yung calcium na iyong nakukuha mo sa gatas, sa tinapay, kuminsan, yung mga tinatawag na enriched foods. And there is so much nonsense in that enriched food theory that really should be changed by now. Kasi ang base nila dyan ay mga nalaman nila 40, 50 years ago, hindi na binago. Kailangan yun ma-update naman. Yeah. Some of them can be updated by common sense. Halimbawa po, we're talking about cervical spondylosis. Cervical po, sabi ng cervical, yung mga buto natin sa leeg. Meron tayong tinatawag ng lumbar spondylosis, spondylolisthesis. Yan po sa bewang naman po yan. Thoracic spondylosis. So, sabihin, ang kurba po natin, so kung titignan nyo po, ang likod po natin, pahiram po ng balikat nyo, balikat lang. Okay. Mapapansin nyo po, ang ating pong leeg, meron tayong curvature na paganito. Susunod po, ang likod natin, meron pong curvature na paganito, tapos lumbar, papasok, tapos sacrum.
sacral pa ganyan. So meron tayong natural curvature po na ganito, hindi po straight yan. Unfortunately, sa mga ganyan may mga problema sa cervical, sa lumbar, nagiging straight yan at masakit yan. Kasi yung muscles around it, napipilitan po mag-react dahil hindi na dapat naka-curve na ganyan, iyan ay nakadiretsyon-diretsyo. Lumalabas po yan sa x-ray. Sinasabi natin cervical, straightening of the cervical vertebra, hanggang sa pagdating ng araw, nagiging spondylosis na yan. Anong ibig sabihin po niyan? Ganito yan. Imagine po ang buto natin gulugod. Pag kayo kumakain po ng mga T-bone steak, makikita niyo po meron yung gitna. O kaya yung leeg ng manok, meron po mga sunod-sunod yan. So imagine that this is a bone, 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 bone. In between, meron tayong tinatawag po na shock absorber. At yan po para yung shockwave po niyan, ganyan, hindi po ganun katindi ang shockwave na kukusyon nito. So meron po yan, tapos another pong vertebra is here. That alignment has something to do with, dapat po tama lang ang alignment yan. Pag tayo po palagi nakakubat, mapapansin mo kami tatlo po dito, hindi kami nakasandal. Pag palagi po kayo nakasandal, nakatilt yan. So yung shock wave generated by the body, weight of the head going down, hindi na po aligned. At doon na po, pag hindi na pantay, mayroong mga butlig na buto na lumalabas na, yan po yung sinasabi natin bone growth or osteophytes. Yan po nakikita sa x-ray na mayroon na po umiipit doon sa ugat at yung po ang dahilan bakit ito masakit ang kamay, masakit ang balikat, masakit ang ulo kasi yung ugat naiipit na. Ganun din po sa bewang. May mga buto na lumalabas na hindi naman dapat doon lumabas, naiipit nga yung ugat, primarily yung sciatic nerve. Yung sciatic nerve, naiipit po yung pababa, kaya po ang reklamo ng pasyente, masakit ang bewang at gumagapang hanggang sa hita, hanggang sa paa. We ought to remember something also which can be a cause of all that pain is neuropathic damage. In other words, yung mga nerves mismo dahil sa naiipit at saka yung sheath na yan nasisira. Why? Because of elevated sugar. So yun din ang kailangan nating isipin na there are several possible causes kung saan nagmumula yung sakit. It is not necessarily an inflammation of the bone. It can be because the discs are thinning, etc. or naubos na yung disc, kanya bone-to-bone contact na. Or pangatlo, dahil sa yung nerve system mo throughout the body na apekto because of elevated sugar, nasisira yung sheath o yung bumabalot na ganyan dun sa nerves at na-expose at na-damage yung nerves. Kanya kumisan, kung ano-anong sakit ang nararamdaman natin. But you need to be, kailangan maintindihan at maunawaan natin, ano ba talaga ang sanhi nitong sakit na ito? Ano ba ang tunay na problema? Tama And po. that is something that is, requires a little bit of study, and Some study of of them- your own lifestyle, your Correct. diet, Correct. and what you do, and the kind of movements that you have. For example, pag madalas masakit ang kamay mo dito, pwede ba, napakasimple yan, no? Ang pwede mong gawin yan para may ano yan, maganyan-ganyan ka lang, no? Kaso, pagtatawanan ka na nakakita. Hayaan mo sila magtawa. Katawang ko ito eh. Kung mawawala yung sakit, ba't ko mapapansinin? Ito pong advice ko sa mga pasyente ko, ano po, you have to do something that you are doing every day. Kasi ang kailangan exercise, talaga araw-araw ang yan. hirap ipa. Ang advice ko po, since lahat ng Pilipino naliligo, and we have that face towel, ng kuskus po tayo, ang advice ko po dyan, kumuha kayo ng dalawang tabo, isa meto tubig na laman, sabon, isa wala, at kumuha kayo ng face towel, and try to dip it, at ipatuloyin ninyo, ipiga ninyo doon sa kabila. And then just imagine, manood po, pag pinaunod yung kamay ko, I will squeeze, and then wring it, dip uli, ring on the other side. Just imagine po ilang magagawa ko niyan for every tabo na maisaling ko. That's a good exercise every day. Kaya po may mga sakit po dito ng mga fingers o kaya may carpal tunnel. Maganda po yan. Ang isang advice ko, friend, after doing that, babanlawan ninyo, yung tubig na kaysa po isasalin nyo sa isang tabo, patuluin nyo sa ulo. So pag ito po, piniganin nyo ng ganito at tumulo na po sa ulo ninyo, sigurado na po na may exercise yan sa kayong balikat. Kasi ang problema po sa carpal tunnel is not on the wrist, it's not on the hands, it's on the shoulder. Hindi makabalik ang dugo sa kayong mga lymphatic sa balikat. So At simple saka, exercise. isa pang pwede mong gawin, simple. Meron kang maliit na bola, hold and squeeze, hold and squeeze. Okay. But we have to pause before we squeeze and we hold for a few reminders. Babalik po tayo.